Welcome back to Cub Songs 4. Alam nyo ba mga Cub, kanina ko pa hinahanap yung dalawa kong kasama rito. Si Snorlax at si Doraemon. Hindi ko alam kung nasan sila. So kung may tuturo nyo sa akin, ituro nyo sa akin. Dahil napakahalaga, magpapalabas ulit tayo sa tiyan ni Doraemon ng isang malupit na gadget. Isang mahiwagang gadget. Alright? So alam nyo na. Hanapin ko lang, huwag kayong alis. Diyan lang kayo. Dun, may nag-i-snore. Malamang nandun si Snorlax. At pag nandun si Snorlax, nandun din si Doraemon. Huwag kayong alis, diyan lang kayo. Wait lang. Okay mga Cub, alam na this. Huwag na natin patagalin to. Dahil nandito na si Doraemon at nandito na si Snorlax. Kaya lang, tulog pa rin ng tulog si Snorlax. Kahit anong gising dito, hindi magigising. Kumukuha ng lakas para kalabanin si COVID. Doraemon, alam mo na, magpalabas ka na ng malupit na gadget dyan. Yung hiniling ko, yung pinakamahiwaga at malupit na gadget. Alright mga guys, ito na. Now na! Ang mahiwagang gadget! Uy! Ang lupit nito! Mga Cub! Isang malupit na gadget. Isang mahiwagang gadget nilabas ni Doraemon sa kanyang tiyan. Nintendo Switch! Ano naman? Ang lupit! Oh. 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 I-unbox na natin to. Huwag natin patagalin. Alright? Taran! So, unang-una, yung Switch console. Yung pinakang Switch console. Alright? Ito yung pinaka-screen. So, ilagay muna natin dito. Then, meron siyang left joy saka right joy con. Left Joy-Con and right Joy-Con. So, ito yung controller. Blue and red. Ang lupit, di ba? So ano pa? Tingnan natin yung loob. So wala dito. Meron siyang controller. Ayan o. Parang gadget ni Batman. Controller siya. Kumbaga controller holder. Pwede nyo siyang isaksak dito. Yung right and left Joy-Con. Sasaksak nyo dyan. Para pag maglalaro kayo sa TV, sinaksak nyo tong Nintendo Switch nyo sa TV or sa PC screen nyo, sa personal computer nyo, makapaglaro kayo, di ba? Ito yung pinakang joystick niya, yung controller nyo. Alright? Yan ang sasaksak nyo dyan. So, meron din siyang HDMI na wire. So ito yung sinasabi ko kanina na pag manonood kayo sa TV or sa PC nyo, sasaksak nyo lang to. Ang dulo niya HDMI, both dulo is HDMI. Alright? Meron din siyang strap. Itong dalawang strap na to, ito yung dun sa Joy-Con nyo. Left and right Joy-Con. Para pag dala nyo, may strap kayong ganyan. Diba nauso yun sa cellphone dati? Ayan. May strap. So,
hindi babaksak. Hindi niyo siya mabibitawan kasi may strap. Also included here yung power adapter. See? Ang power adapter niya is yan, USB Type C. Type C siya, oh. Diba? So mabilis na to. Kumbaga mabilis siya mag-charge dito. Also, meron pa isang gadget na iwan, yung pinakang charging station. See? See? Charging station. So, meron siyang dalawang USB port dito. Nakita nyo sa gilid. At meron din siyang bubuksan nyo dito. Ayan, oh. Binuksan ko lang dito. Oh. Meron siya dito na AC adapter, USB, and HDMI out kalagay. So, search nyo lang, i-google nyo kung paano yan. So, kita nyo naman. So, meron siyang USB, meron siyang HDMI out, meron siyang AC adapter. Alright? Pero ang mahalaga rito, alam nyo naman, yung mga dating naglaro dyan ng Nintendo, may charging station siya. Ilalagay lang dito yan. Pinapasok dito. Siyempre, alisin nyo yung plastic. So, yun, no? Pinapasok lang yan dyan. Sina-charge dyan. Alright? So, yun. Yun yung mga gadget na nandito sa box. So, of course, meron siyang customer service information nandito. Meron pa rito, meron pang isa pang papel which is the important information about Nintendo Switch. So basahin nyo na lang yan para matutunan nyo ng maigi paggamit ng Nintendo Switch. Alright? Version 2 to, mga guys. Regarding the prices, guys, itong Nintendo Switch version 2, it ranges from 15,000 to 16,000. May bagong labas kasi ngayon na Nintendo Switch Lite. So, medyo mahal siya. It ranges from 29,000 to 30,000. So, kung ako tatanungin nyo, mas okay pa rin tong Nintendo Switch version 2. Lahat naman ng Nintendo Switch is handy. So, mas okay sa akin to, mas makapal, mas men na men ang dating. So, bagay sa ating mga men. Alright? So, tapos na tayo mag-unbox. See you to my next video. Cup Sums 4!
Don't forget to subscribe and hit the bell button para updated kayo sa mga bagong videos ko. Alright?